Inyong mapapakinggan ang programang Know Your Bible. Alamin ang inyong Biblia. Hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ. Narito na si Brother Daniel Oliva. Praise the Lord, ye hands adore Him. Praise Him, angels in the high. Sun and moon rejoice before Him. Praise Him, all ye stars of light. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Magandang umaga po mga kaibigan at mga kapatid. Ito na naman ang programang Alamin ang iyong Biblia. Know Your Bible program na marinig nyo every Sunday dito po sa Radio GMA, DWRA, Barangay 92.7 FM, broadcasting from Baguio City. Ang inyong po lingkod na nagbibigay ng mensahe, Brother Dan Oliva. Of course, nasa YouTube po tayo. Kaya sa ating mga YouTube watchers, viewers, and subscribers, would like to greet you with a very good and happy good morning sa ating pong last Sunday of the month of February 26. Ang ating pong paksa ay pinamagatan kong Earthquakes, the beginning of sorrows. Ang ating pong teksto ay matatagpuan sa Mark chapter 13 verse 8. So ang ating pag-usapan po ay ang mga tungkol sa lindol, ang panimula ng mga paghihirap sa mundo, katulad ng paghihirap ng isang manganganak na babae. Mamaya po ay didiscuss natin yan. Of course, batiin muna natin ang ating mga kapatiran. We'd like, of course, to acknowledge our main sponsor, World Radio International through White Sparrow Road Church of Christ and West Monroe, Louisiana, USA. Of course, I would like to greet Brother Robert Abels, the elder of one of the elders of White Sparrow Road Church of Christ, and Sister Beverly Henry Dobbs, ang nagko-communicate po sa akin through Messenger, and marami po sila dyan, si Sandra, si Kim, and all of the members of the church at White Sparrow Road Church of Christ in Louisiana, USA. We'd like also to acknowledge our co-sponsor, with our long time, Brother June Narciso Caugiran and his wife, Sister Dina Ibita of Metro Manila Congregation. And we would like also to acknowledge another regular sponsor and partner in preaching the Word of God through the radio and through YouTube, Sister Rose Noble Antalasco, and the husband, Brother June Mariano June Antalasco. Nasa Ontario, Canada po sila, and I would like to just say condolences to the family, to the bereaved family of Brother Max Orduño of Palawan, La Union, na binisita po namin last Tuesday. Kasama ko si kapatid na Lito Olivares sa Palawan, La Union, sa kanilang Orduño Farm Resort. Napakaganda pa ng lugar, at ang burial po ay probably tomorrow, February 27 or February 28. We'd like also to acknowledge other partners and sponsors, lalo na ang Christian World Ministry, kapatid na Terry Dennis, Art Madlaing, James Quitoriano, John Jeffrey, Rose de la Cruz, and of course, Sister Deborah Quiñones Marcos. Mga kapatiran din sa Lingay, kapatid na Greg and Sister Luz Manuel. Sa Dumalandan, Sister Hilda Manuel and children, Ryan and Regina, Sister Jenny Flores with the children, si Mayan, si Ella, si Apron, and of course si July, and lahat ng kapatiran dyan sa Dumalandan. We'd like to greet also our brothers and sisters in other places. Of course, ang aking sister sa Cebu, who just lost her husband, my brother-in-law Ruben Emperado, at Mandawi, Cebu. Now taking over the work is of course the son, si Neil Emperado. I'd like to also greet and acknowledge our brothers and Jeddah, kapatid na Jonathan Sareno, Brother Henry Kating, and of course nandiyan po si Grace Tuanyo. Maraming po salamat sa continued sponsorship and help sa World Radio and of course sa Christian World Ministry.
and all of the works and Nueva Ecija. Sa ngayon po, aking destination is mostly Nueva Ecija, Cabanatuan, Peñaranda, Palayan, San Jose. I'd like to greet Brother June and Tess Abaya, kapatid na Sister Rose Katig and family dyan sa Peñaranda, sa Palayan, kapatid na Henry and the rest of the congregation over there, mga kapatiran sa Mindanao, kapatid na Primo Rivera sa Visayas, Sister Hannah Mungkay and family dyan sa Iloilo, Arvin Duanyos sa Capiz, Sister Bibing and Nards Duanyos sa Dahu, Capiz, kasama dyan of course ang ibang mga congregations. Mga kapatiran pa rin sa iba-ibang lugar, Bert Branyas sa Bayumbong, Nueva Vizcaya, and of course, Bicol, Higatutulan, kapatiran sa Pampanga, Laongo po, and other places. I would like to thank everyone for continued viewing, subscribing, and sharing the words of God. At ngayon ay dumako na po tayo sa ating discussion on the subject, Earthquakes, the beginning of sorrows. Mark 13, verse 8. Ang mga lindol, ang panimulaan ng mga paghihirap sa buong mundo. This is our reading in the book of Mark chapter 13 verse 8. Sabi dito ng ating Panginoon sa Kristo, "For nation shall rise against nation, kingdom against kingdom, and there shall be earthquakes in various places, and there shall be famines and troubles. These are the beginnings of sorrows." According to Mark chapter 13 verse 8. I'm using the King James Version. At of course, babasahin din natin sa wikang Pilipino ang talatang ito. Ngayon sa Tagalog o sa wikang Pilipino, ganito po ang sinasaad, mga kaibigan at mga kapatid. "Sapagkat naglalaban-laban ang mga bansa at ang mga kaharian, lilindol sa iba't ibang dako at magkakaroon ng tagutom. Ang mga ito'y pasimula pa lamang ng paghihirap na tulad ng nararanasan ng isang nanganganak." So yun po sinasabi sa Marcos 13:38, chapter 13, verse 8 of the book of Mark. Now, lumako na po tayo sa ating introduction, mga kaibigan at mga kapatid. The recent 7.8 magnitude earthquake that hit Turkey and Syria last February 6 at killing more than, sa ngayon po ang update as of February 21st, 46,000 na po. 46,000. Anim na po, 46 ang namatay. 46,000 na po ang namatay sa Syria at saka sa Turkey. At of course, nagdulot ito ng great fear and destruction to those places. Marami pong mga building, mga gusali ang bumagsak doon. Kaya marami po ang apektado ng isa, probably pinakalakas na lindol sa ating kapanahunan. Now, ang question, brothers and sisters, why do earthquakes strike populous countries suddenly and without warnings? Bakit po ang mga lindol ay bigla na lamang dumarating sa mga bansang malalaki, maraming tao, maraming population, at siyempre walang sabi-sabi, bigla na lang nagkakaroon ng lindol or earthquake? Of course, ang katanungan dito, God's judgment ba ito? Is it because of global warming? Or talagang sinasabi sa Biblia ayon sa Mark 13:8, is it really the beginnings of great sorrows? Now, notice, hindi lang beginning. In other words, maraming beginning, maraming pasimula. So kaya sa Biblia, sinasabi sa Mark 13:8, mga pasimula. Ang ibig sabihin, iba't ibang pangyayari ang mangyayari at magaganap bago dumating ang ating Panginoon sa Kristo ayon sa Marcos Kapitulo 13, talatang 8. So tingnan po natin ang sinasabi ng Biblia ayon sa sa Acts, sa John
chapter 8, verse 32. Ano sabi ng Panginoong Kristo? John 8:32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Malalaman ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa inyo. So ang ating pong approach sa pag-aaral na ito, mga kaibigan at mga kapatid, ay number one, what are earthquakes? Why do they happen in our world? Ano po ang mga lindol? At bakit nangyayari ito sa ating mundo? Pangalawang paksa, the scientific explanation of the causes of earthquakes. The scientific explanation of the causes of earthquakes. Ano po mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga lindol ayon sa siyensya? At pangapat na parte ng ating pag-aaral, ano ang mga leksyon na matutunan natin sa mga pangyayari na idinudulot ng mga lindol? What lessons can we learn from earthquakes' devastating effects? So yun po yung ating mga pag-aaralan sa umagang ito. And I hope you are listening. Don't take notes because kung meron kayong email address, I can send you the outline of the sermon at pwede nyo po makuha lahat, pati yung mga versikulo. And of course, the video will also tell you what are we studying. So let's now go to our discussion. What are earthquakes? Why do they happen in our world? Ano ba ang mga lindol? Bakit nangyayari sa ating mundo? Well, ayon sa ating pagsasaliksik, earthquakes are the result of sudden movement along faults within the earth. So yung paglilindol ba ay resulta ng pagkakaroon ng mga paggalaw. Sabi nila sa fault lines na nasa ating planeta, nasa ating mundo. Ang tinatawag nating Earth sa Ingles o sa Tagalog, lupa. Sa ating planetang lupa. The movement releases stored up elastic strain energy in the form of seismic waves which propagate through the earth and cause the ground to shake. So yun po yung sinasabi ng ating pananaliksik. Yung paggalaw daw, nagpapakawala ito ng mga tinatawag nilang elastic strain energy. Mayroon pong enerhiya na napapakawalan at ito po ay sa pamamagitan ng seismic waves, mga vibrations, at ito ay nangyari sa buong ating mundo, buong mundo. At ito po ang dahilan kung bakit umuuga ang lupa, hindi lang sa taas, pati na rin po sa ilalim. Such movement on the faults is generally a response to long-term deformation and the build-up of stress. So ito pong mga paggalaw sa ating mundo, sa ating daigdig, ay dahil sa mga tinatawag nating fault lines, at ito ay tugon sa sinasabi nating long-term deformation. Nagkaroon po ng mga pagbabago sa ilalim ng lupa, sa taas ng lupa, at para ba rin tao, nagkakaroon din po ng stress, nagkakaroon ng problema. Hindi naman nag-iisip yung ating physical na mundo. Now, ang katanungan na susunod, where do earthquakes occur? Saan po nagaganap ang maraming mga paglilindol? Ayon po sa ating pagnanaliksik, most of the activity is concentrated in distinct earthquake belts. So yung mga pangyayari ng maraming lindol, nangyayari po yan sa mga lugar na sinasabi lang earthquake belts. Yung parang lugar o isang linya kung saan ay tinatamaan palagi ng lindol. Katulad din ng bagyo, may mga lugar na tinatawag natin paborito nila na daanan. So ganoon din po ang lindol. Mayroon silang tinatawag na distinct earthquake belts. Another statement, according to our research, the edge of the Pacific Ocean and in the middle of the Atlantic Ocean, sabi nila, nangyayari ang mga paglilindol sa tinatawag nilang pinakadulo ng Pacific Ocean. At ang Pilipinas po, nasa Pacific Ocean tayo. Sa karagatan ng Pasipiko at sa kalagitnaan ng karagatan ng Atlantiko or Atlantic Ocean. So dalawa pong ocean, Pacific Ocean at
Atlantic Ocean. Diyan po ang karamihan ng tinatamaan ng lindol sa buong mundo. In fact, sabi nila, 80% of large earthquakes occur around the edges of the Pacific Ocean known as the Ring of Fire. So, 80% daw ng mga lindol ay nangyayari sa tinatawag nating periphery, sa mga lugar sa Pacific Ocean at kasama dyan ng Pilipinas. At ang tawag nila dito sa English as the Ring of Fire. Of course, the Ring of Earthquake. Isang parang sing-sing below, at doon po dumadaan yung karamihan sa mga lindol. Pero tawag nila fire. Kasi fire nga, nakakasira. Maraming nawawasak. So yun po yung ating paliwanag kung ano ang mga lindol at kung bakit nangyayari sa ating mundo. What are earthquakes and why do they happen in our world? Now let's go to the next subject. Pinamagatan ko po ito sa wikang Ingles, the scientific explanation of the causes of earthquakes. Ano po ang paliwanag ng siyensya kung bakit nagkakaroon ng mga lindol sa buong mundo? This is according to science. Okay? Iba rin po yung sasabihin ng Biblia. Well, according to science, number one, the causes of earthquakes. Apo, marami po, pero 4 lang po yung pinili ko. Number one, the seismic waves. Ano po yung seismic waves? Palagi nating narinig sa radyo at television. One of the major causes of earthquakes, what you call seismic waves. Nandiyan po yung spelling sa ating YouTube, makikita nyo. But seismic waves are actually vibrations of the earth. Ito po yung umuuga ang ating planeta, ang ating mundo. At doon po sa kataasan, ang pag-uga usually sa taas, at mayroon po sa loob mismo ng ating planeta. So ito pong waves na ito, these waves make heavy disruption when they flow. Ano po ibig sabihin ng disruption? Disturbances na iistorbo ang ating pisikal na mundo. Kung ito po ay nagkakaroon ng tinatawag na mga vibration, subukan nyo lang kung i-vibrate yung isang bagay. Madidistorbo po yung nasa kapaligiran niya. So ganoon din po yung isang ating pisikal na mundo. When there are vibrations, mayroon pong epekto yung vibrations na yun. Magkakaroon ng disturbances. In fact, when you sing, yung ating pagkanta, mayroon siyang sound vibrations at nakakaroon po ng epekto yan sa ating kapaligiran. Ganon din po yung tinatawag nilang seismic waves. Major examples of such seismic waves of an earthquake occurred in Assam, India. At matagal na po ito nangyari. Pero of course, mayroon pang recent pangyayari. In Assam, India, nagkaroon po ng ganitong klaseng seismic wave in about 1897 and 1950s. Po, matagal na po yan. Pero recently, mayroon na naman. Pero hindi pa siyadong malalakas. Number 2, cause of earthquake. Compression in the earth's crust. Ano pa ibig sabihin ng compression? Pag sana natin compress, ang ibig po sabihin, nagkakaroon ng increase in pressure. Pag ikaw ay lumalakas, lumalakas din ang pressure ng iyong kamay o katawan. So, ganoon din po. Pag nagkakaroon ng increase, tumataas ang pressure, nagkakaroon ng compression sa kataas ng ating pisikal na daigdig. So, ito po ang one of the causes of earthquake. Examples of such kinds of earthquake, compression the earth's crust, ay natagpuan po doon sa Australia. Doon, because of the movements along the faults. At recently, sa Solomon Sea, for the year 2023, nagkaroon po ng such kind of earthquake in Australia at magnitude 5.1. Recent lang po ito sa Solomon Sea, year 2023. Now, these were caused by the compression of the earth's crust. So, nakakaroon po ng pressure sa ating physical na mundo sa taas, pwede rin sa baba, at nagkakaroon po ng disturbances. So, nagkakaroon ng lindol. Number 3 cause of earthquake, tectonic movements of the earth. Ano po yung tectonic? Palagi nating narinig sa radyo. Tectonic origin. Hindi naman pinapaliwanag ng mga announcer na mga nagre-report sa TV kung ano ibig sabihin ng tectonic.
Marahil, kung nakikinig kayo kay Noli de Castro, papakinggan mo yung tectonic earthquake. Alright, so ito po yung tectonic movements of the earth. The structure of the earth's crust, meron pong tinatawag nilang plates, parang plato. Yung structure ng taas ng earth natin, na parang plato, nagkakaroon po ng paggalaw yun or movements. So yun po yung tinatawag nilang tectonic movements of the earth. Number 3 cause po ng earthquake ay mga tectonic movements of the earth. Pinaliwanag ko na kanina ito, ang structure po ng ating earth, yung pinakataas. The earth's crust, tawag dito ay plates. So tectonic movements of the earth are actually caused when the crust becomes subjected to strain and eventually starts moving. So yung pinakataas ng ating planeta, pag nagkaroon po ito ng parang na-strain, parang napipressure, nagsisimula pong mag-move ito o gumalaw. So yun yung Earth's crust. Ito yung tinatawag nilang tectonic movements of the Earth. And so due to tectonic movements of the Earth, nagkaroon po ng small shake, parang pag-uuga rin doon sa San Francisco, California, USA. So that's the number 3 cause of earthquake, tectonic movements of the earth. Alam nyo na po ngayon ibig sabihin ng tectonic structure of the earth's crust, at yung structure na yun, mayroon tinatawag na mga plates, parang plato. Number 4, and the last, nababanggitin natin na cause of the earthquake, according to science, is any disturbance on the surface. Kung ano man ang disruption kapag nangyayari doon sa kataasan ng ating mundo, physical earth, dito sa ating where we are staying actually, ito yung surface ng earth, kasi kung titignan mo yung earth, ang pinaka-surface na dito tayo sa taas. All earthquakes are mainly caused by disturbances of the outside crust on the ephemeral surface of the earth. Okay, ano pong ibig sabihin na? Lahat po ng mga lindol ang nangyayari dito sa dito ko nagkaroon ng disruption, mga naiistorbo sa pinakataas ng ating mundo. At ito po hindi lang matagalan, temporary, kaya ang earthquake hindi naman po palaging matagal. Usually, tumatagal lang ilang seconds, segundo, minuto. Pag minuto, medyo matagal na yan. So, all earthquakes are mainly caused by disturbances on the outside crust on the ephemeral surface of the earth. Ano po yung ephemeral surface of the earth? Ito po yung surface na panandalian lamang, hindi po pangmatagalan. So anything which tends to destroy the perfect equilibrium of the globe will cause an earthquake. So ang ating pong physical na mundo, siyempre bilog yan, umiikot-ikot. So yung may mga pressure, may mga pangyayari yan, kung ano man ang hindi nakakaroon ng perfect na balance. Although ang movements po ng ating physical na mundo, mga kaibigan at mga kapatid, tatlo. Umiikot po siya, it revolves around its own axis. Umiikot po siya, sarili niya. Pagkatapos habang umiikot, mayroon pa siyang movement na left, right, tapos paikot po yan. Left, right. So, dalawang movements na po yan. Umiikot siya sa sarili niya, tapos ang movement niya, left, right. Tapos, habang umiikot yan ng sarili niya at move ng left and right, umiikot din siya sa sun o sa haring araw. So, namamagnet po siya ng haring araw. Kaya lang, parang pareho ang magnet niya, parang sabi ng North Pole, South Pole. Kaya hindi po nagbabanggaan yung haring araw at ang ating physical na mundo o planeta. Yun po yung scientific explanation. So, each side and every part must necessarily carry the same weight. Katulad po ng isang bola. Kung mayroon kang dala-dala, kung mas mabigat sa kabila, magtitilt po yun. Iba po yung movement. So, dapat pag may dinadala ka, halimbawa, kinakarga kang may karga-kargang tubig o ano man, dapat pare-pareho, balance. Kasi kung mas mabigat sa kabila, may strain ka. So, hindi mo makokontrol. So, ganun din po yung ating physical na mundo. Every side or each side and every part must necessarily carry the same weight. Pareho ang bigat, sapagkat kung magaan sa kabila, mabigat sa kabila, maaring bumagsak na yung ating physical na mundo. So, of course, God makes that to stay with the same weight at kinukontrol po ng ating Panginoong Diyos yan.
God is still working even today. Nag-rest lang siya nung creation, 7 day when created it. But He keeps the earth and all the moons and all the stars in its particular position, kasi kung hindi titingnan ng Panginoon yan, nawala na yung magnet dyan, gravity, bagsak po lahat yan. So, during the Judgment Day, babagsak po lahat yan, mga kaibigan, mga kapatid. The required perfect nature's balance is spoiled by man's removal, ores, rock, coal, and the building of cities. So, temporarily, kaya ng taong sirain din ang ating physical na mundo. Of course, hindi niya talaga kayang gibain yung physical na mundo totally. Ang Panginoon Diyos lang po may kapangyarihan ng ganyan. But the nature's balance, hindi ba, pag halimbawa, bakit nagkakaroon ng mga baha, kakaroon ng bagyo sa ibang lugar, tapos biglang bumaba? Pag pinuputol mo yung mga punong kahoy sa kabundukan, pag umulan, yung tubig pupunta po yun sa baba. So yun po ang ibig sabihin ng perfect nature's balance, na dapat may nagagawa rin ng tao dyan at pwedeng gawin niyang wasakin. So when man try to spoil the earth, removing some of the earth, some of the ores, mga minerals, mga rocks, mga coals, pati ang pagtatayo ng malalaking gusali, naghuhukay ka, di ba? Pag tumatayo ka ng malalaking gusali, you dig down, and so to make a very good foundation. So yan po, may epekto yan sa ating mundo. Tingnan nyo na lang pag may repair sa mga kalsada, binabutas nila yung mga semento, umuuga po yung lugar na yon. So parang ganun po ang konsepto, mga kaibigan at mga kapatid. So those are the so-called scientific explanation. There are 4 only that I mentioned a while ago. Number 1, the seismic waves, compression in the Earth's crust. Number 3, tectonic movements of the Earth. And number 4, any disturbance on the surface of the Earth, pwede pong mag-cause siya ng earthquake. Alright, example po ng disturbances on the Earth na medyo malakas, nangyari po ito sa Himachal Pradesh earthquake in India in the year 2014. So, recent lang po ito, kapanahon na po natin ito. Now, let's go to the next part of our lesson, the scriptural exposition or explanation on earthquake happenings. Ano po ang paliwanag ng Biblia, mga kaibigan at mga kapatid, tungkol sa pagkakaroon ng mga lindol sa ating physical na planeta, sa ating mundo? Meron bang sinasabi ang Biblia? Meron po, marami. Okay, let's, number 1, God's Word predict the occurrences of earthquakes in various places and their effects on people. Binasa na natin kanina yung Mark chapter 13, verse 8. Nation and nation will rise against nation, kingdom against kingdom, and there will be earthquakes. Sabi ni Mark. Of course, sinabi ng Panginoon, but this was written by Mark 13, verse 8, there will be earthquakes in various places, and there shall be famines, tagutom. There shall also be troubles, but these are just the beginnings of the sorrows. Beginnings, hindi po isa lang. Hindi sinabing beginning, kundi sa Tagalog, mga panimula ng mga paghihirap, katulad ng paghihirap ng isang babaeng malapit ng manganak. Now let's go to other verses. God's words predict the occurrences of earthquakes in various places according to the book of Luke, chapter 21, verse 11. Sabi ni Lucas, of course, sabi ni Kristo, but sinulat ni Lucas, there will be terrors and great signs from heaven. So maraming mga kakilakilabot na mga pangyayari at mayroon ding kababalaghan na may makikita natin sa himpapawid o sa kalangitan. Of course, hindi yan ang tunay na langit. We call that atmosphere or outer space. Ano pa sabi sa Matthew 24, verse 7? Sabi ng Panginoong Jesucristo, written by Matthew, aside from earthquakes, there will be famines in various places. So, pag nagkaroon ng earthquake, hindi makalabas yung tao, takot sila, magkakaroon ng tagutom kasi sa halip na magtrabaho ka para gumawa ng pagkain, takot yung taong lumabas. So, magkakaroon ng epekto. Famines, tagutom. Maraming mamamatay kung hindi sa earthquake. Sa gutom sila mamamatay. Ano pa sabi ni Isaiah chapter 24 verse 19? Basahin muna natin sa wikang Pilipino. Sabi ni Isaiah,
The earth is utterly broken. The earth is split apart and is violently shaken. Ano pong ibig sabihin doon? Ang mundo raw, ang pisikal na planeta, ay mawawasak, mabibiyak, at magkakaroon ng matinding pag-uuga o pagyayanig. Tindi niya. That's in Isaiah 24, verse 19. Ano pa sabi sa Old Testament? Old Testament writers describe earthquakes as follows. Marami pong verses ito, mga kaibigan at mga kapatid. In the book of Psalms, chapter 46, verse 2, ganito po ang sinabi ni Haring David. Of course, sinabi ng Panginoon Diyos sa kanya, sinulat lang ni Haring David. We do not fear though the earth gives way and though the mountains be moved into the heart of the sea. So sabi ni King David o ni Haring David sa mga awit 46 talatang 2, hindi ako natatakot o hindi kami matatakot kahit na ang pisikal na mundo ay mayayanig at kahit ang mga bundok ay malilipat sa dagat. Hindi ba ganun ang nangyayari? Kahit bundok, pwedeng tangayin papunta sa kalagitnaan ng karagatan kung sobra na po ang tinatawag nilang lindol. That can happen, brothers and sisters. Ano pa sabi ng Biblia? Well, another passage is from the book of Job, chapter 9, verse 5 and 6. Ano pong sabi ni Job? Sa Ingles muna. He who removes mountains when he overturns them in his anger, who shakes the earth out of its place, and its pillars tremble. Yun po sabi ni Job sa wikang Pilipino. Sabi niya doon, inuuga ng Panginoon ng bundok sa tindi ng kanyang galit. Ito'y kanyang dinudurog. Ang buong lupa ay kanyang niyayanig at inuuga ang saligan or pundasyon ng ating daigdig. So nagagawa ng Panginoon po yun. Inuuga niya, niyayanig niya ang ating mga bundok sa tindi ng kanyang galit sa mga tao na kanyang nilikha na hindi naman sumusunod sa kanyang kagustuhan. Ano pa sabi ni Isaiah chapter 13 verse 13 sa wikang Ingles muna? Sabi ni Isaiah, ganun din po ang sinabi dito. Babasahin natin sa wikang Pilipino. Yayanigin ang kalangitan. Ang lupa ay malili sa kanyang kinalalagyan. Sa araw na isinabog ni Yahweh o ng Panginoon Diyos ang kanyang puot. Ano sabi ni Isaiah? Yayanagin pati ang kalangitan. Hindi lang po rito sa lupa. Pati yung kalangitan. Of course, andun yung mga bituin and other heavenly bodies. Kayang yanagin ng Panginoon Diyos yan. Ang lupa ay malilihis sa kanyang kinalalagyan. Sa araw na isinabog, past tense, pwede pa rin sabing isasabog. Nangyari po noon yan, mangyayari pa rin ngayon, at mangyayari pa sa mga araw na darating. Kayang yanagin, isabog ng Panginoon ang kanyang galit sa buong mundo kung ang mga tao ay nakakalimot na sa kanya. Ano pa? Sa Apocalypse, brothers and sisters, Book of Revelation, chapter 8, verse 5, ano pong sinulat ni Apostle John? Revelation chapter 8, verse 5. Medyo advance po natin ito. Mabalik tayo mamaya sa iba. And the prophecy of a final destruction of the wicked. Ito po yung hula kung kailan at wawasakin ang lahat ng masasama sa mundo. Itong sinabi ng Panginoon through the angel and of course through John. Then the angel took the censer and filled it with fire from the altar and threw it on the earth. And there were peals of thunder, rumblings, flashes of lightning, and an earthquake. Yun po, sabi doon. So, anong mangyayari? Ang anghel po, kukunin niya yung kanyang pinaglalagyan ng insenso, lalagyan niya ng apoy mula sa altar ng Panginoon. Of course, figurative po ito. Ihagis ng anghel sa lupa at magkakaroon po ng mga kulog, magkakaroon ng mga dagungdong, pagkikidlat at paglindol. Yun pong sinasabi sa Apocalypse Kapitulo 8, talatang 5. Ano pong nangyari sa Old Testament? Balikan po natin yung Old Testament sa sinabi po ni Isaiah, chapter 24, verse 20. Naisip ko kanina. Sabi ni Isaiah 24:40, the earth staggers like a drunken man. It sways like a hat. Its transgressions lies heavy upon it,
and it fails, and it falls, and will not rise again. So sabi ni Isaiah, doon sa Isaiah 24:20, ang ating planeto, ang ating daig, ay pasuray-suray na parang isang lasenggo, isang lasing na tao, at ito ay uuga na parang isang nipahat dahilan sa mga maraming kasalanan, bumigat ng bumigat ang kasalanan ng mundo, at ito ay babagsak, magugunaw, at hindi na po tatayo ulit. Ang ibig sabihin, final judgment day, wawasakin ng Panginoon ang buong sanlibutan, buong kalawakan. Pero marami pong hindi naniniwala dyan. Later on, we'll discuss that. Now, in the book of Numbers, sa Tagalog bilang, number 16:32, ito po nangyari panahon ni Moses. Mayroon pong isang grupo rebelde, ang pangalan ng pinaka-leader ng Israelite na nagrebelde kay Moses ay si Kura. At may kasamaan siya. Ano sabi? Dahilan sa puot ng Panginoon at sa kanilang pagre-rebelde laban kay Moses, ganitong sinabi ng Biblia. Number 16, verse 32. The earth opened its mouth and swallowed them up with their household and all the people who belonged to Korah and all their goods. Tingnan nyo yun, napakatindi, no? So bigla pong bumuka ang lupa, parang may bibig, may bunganga. At nilulun po lahat si Kura at kanyang mga kasamaan, pati yung mga ari-ari na mga bahay nila. The earth swallowed them up with all their household and all the people who belonged to Korah and all their goods. Sa tindi ng puot ng Panginoon sa pagre-rebelde ni Korah noong panahon ni Moses, bumuka po yung lupa at kinain, nilulon si Korah ang kanyang mga kasama sa bahay, pamilya niya, mga ari-arian, pati yung bahay niya bumagsak. Alright, so ganyan po ang nangyari panahon ni Moses at pwede pa rin po mangyari sa ating kapanahunan kung hindi po tayo magsisi at bumalik sa Panginoong Diyos. Now, dumako na po tayo sa last part ng ating pag-aaral. What are the lessons we can learn from earthquakes' devastating effects? Ang tao, paulit-ulit na lang kung kailan mayroong sakuna, mayroong mga pangyayari, saka lang nila naalaala ang Panginoon Diyos. Now, let us remember, firstly, what lessons can we learn? Number 1, the 7.8 magnitude earthquake last February 6, killing, as of today, February 26 na po tayo, killing more than 46,000 people in both Turkey and Syria. Happened in Turkey and Syria 2 weeks ago. Kasi February 6, 2 weeks na po yan, or malapit ng 3 weeks. Now, these places had great earthquakes in the past, destroying lives and properties. Itong mga lugar na ito, as I was saying kanina, palagi nakakaroon ng earthquake. Nasa earthquake belt po sila, nasa Atlantic Ocean, nasa Ring of Fire. So palagi pong nangyari. Noon, nangyari ito 80 years ago or more. Sa Turkey, sa Syria. These places had great earthquake in the past, destroying lives and properties. At ito pong pinakamatindi. Of course, mayroon pa noon. But as of today, counting 46,000 na po ang namamatay sa Turkey at saka sa Syria. Now, kung titingnan mo sa Biblia, mga kaibigan at mga kapatid, the 7 churches of Asia mentioned in the book of Revelation chapter 2 and chapter 3 were all in the so-called Asia Minor during the time of the Apostle Paul. At ito pong Asia Minor, kung nasaan yung 7 churches, the 7 churches, Ephesus, Laodicea, Philippos, and other churches there in Revelation chapter 2 verse 3 and 3, where in Asia Minor, at itong Asia Minor ngayon, ito po yung modern Turkey. So yung 7 churches of Asia are actually in the city, or rather in the country of Turkey. Turkey na tinatawag natin ngayon. But the 7 churches found in Asia Minor during the time of the Apostle Paul, during the time of the Apostle John, were in Asia Minor, which is now modern Turkey. The church in Antioch in Syria was also a prosperous missionary church in the Apostle Paul's time. About 50-60 Anno Domini, or in the year of the Lord, yung Antioch church po pinaka-popular na iglesia, second author to the Church of Jerusalem. Jerusalem, of course, was the mother church. Nung nag-expand yung mga Gentiles, mga Hudyo, lumaki yung Church of Antioch.
In fact, the Church of Antioch was the one who sent Paul and Barnabas in their missionary journeys. Tatlo pong missionary journey. Now, these two countries, brothers and sisters, Syria and Turkey. Ang Turkey po, majority, predominantly sa ngayong kapanahonan, ayon sa statistics, 99% of the people there are professors of Islam o tawag nating Muslim. Ano pa? Ito po ay statistics. Hindi ko pa gawa-gawa ito. Sa Syria naman, 83% of the people, according to statistics released by, of course, mababasa nyo yan sa Google and other places, 83% of the people in Syria are also predominantly Muslims or professing the Islam religion. Iilan lang po yung Kristiyano doon. Of course, there are Christians in Turkey, there are also Christians in Syria, but iilan lang po. Sabihin mo 99% sa Turkey, 83% sa Syria. Compute nyo na lang po mga kaibigan. Now, these particular places, Turkey and Syria, there are fault lines in these places, but is it also possible, pwede ba, that God uses earthquakes to remind people of His existence and power? Of course, may mga fault lines dito, but pwede ba nating sabihin na ginagamit ng Panginoon Diyos ang mga lindol upang paalalahanan ang mga tao sa mga lugar na ito ang kanyang presensya, ang kanyang eksistensiya at ang kanyang kaparusahan, ang kapangyarihan. So as in the past, the Lord shook the earth about His anger even against the Israelites, particularly the family of Korah. Binasa natin kanina sa book of Numbers chapter 16 verse 32, as in the past, the Lord shook the earth out of His anger even against the Israelites, particularly the family of Korah. So pwede rin po mangyari yan, mga kaibigan at mga kapatid. Sa ating po pagtatapos sa ating discussion on earthquakes, the beginning of sorrows, calamities like earthquakes are God's warnings to the world to repent of their sins and turn to God. Mga pangyayari po katulad ng lindol sa buong mundo ay pamamaraan po ng Diyos para bigyan ng paalaala ang buong mundo na kung hindi pa sila lumalapit sa Panginoon, dapat na sila ay magsisi at talikdan ang mga kasalanang ginagawa nila. Ano sabi ng Panginoon sa Kristo na nakasulat sa Lucas chapter 13 verse 1 to 5? Doon po, dalawa ang example na binigay ng Panginoon sa Kristo. The people at Siloam and the people who were killed by Herod. Sabi ng Panginoon sa Kristo, do you think that those 18 in Siloam when the tower fell down, and also the people, the Jewish people who were killed by Herod, do you think those people were so wicked? Ayun ang question ng Panginoon Diyos sa mga Hudyo. No, sabi ni Kristo. Those people suffered and were killed by Herod, not because they were very wicked people. Ang ibig sabihin ni Kristo, pare-pareho lang. Masama sila, masama rin kayo. So unless you repent, you will also likewise perish. So anong warning niya? Yung nangyari sa Turkey at Syria, ang ibig ba sabihin mas masasama ang tao yun? Hindi po. Talagang mangyayari yun. Well, bakit? Pinaliwanag ko na po kung bakit dapat mangyari at nangyayari. Sabi ng Panginoon, mangyayari yan kahit saang lugar, kahit sinong tao, kahit sinong bansa. Kung kayo ay hindi magsisisi at babalik sa akin, sabi ng Panginoon, it will also happen. It shall happen to you. All these things will happen to you unless you repent. Sabi ng Panginoon sa Kristo, unless you repent of your sins and turn to God, unless you repent, you will all likewise perish. Physically lang po yun, mamamatay. Physical. Pero about your spiritual, what shall it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? So sabi ni Apostle Peter in 2 Peter chapter 3 verse 9, the Lord is patient with you, warning everyone, not wanting that anyone should perish, but that everyone should come to repentance. So ang Panginoon Diyos po ay mahinahon, mapasensyoso. Ayaw niyang mawala ang mga tao. Binigyan ng chance. How many years did He give the people of Noah time to repent? 100 years. How many years does He give a chance to people today? Thousands of years na po, simula ng
dumating si Kristo sa ating physical na mundo. So 2,000 years, and still God is saying, repent and turn to God. The gospel of Christ will assure anybody, kung gusto nyo pong lumapit, kaya po nandito kami sa radyo, nandito kami sa YouTube, because the Lord wants us to call you. The gospel of Christ will assure people of spiritual rest in salvation. Hindi po importante yung physical. Importante yung physical. But our bodies can be killed. But ang importante po yung kaluluwa. Saan po punta yung kaluluwa? So sabi ni Kristo, Matthew 11:28-30, come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Sa John 14, verse 6, sabi ni Kristo, it's now time to repent, especially people who have been victims of calamities, that spiritual salvation is in Jesus only. Ano sabi ni Kristo? John 14:6, I am the way. Ako ang daan. I am truth. I am life. Ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. No man comes to the Father except through me. So kayo po, na hindi pa lumalapit sa Panginoon, ito po ay panawagan sa inyo. Sabi ni Kristo, ako ang daan, ako ang katotohanan, ako ang buhay. Walang makakaparoon sa aking Ama sa kalangitan kung hindi sa pamamagitan ko. And many people don't believe this. And I hope you will be one of those who will believe. So ano sabi ni Kristo sa Marcos 16:16? He who believes in me and is baptized shall be saved, but he who does not believe in me shall be forever condemned. Ano pa sabi niya? Sabi ni Apostle Peter, repent and be baptized for the forgiveness of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. Magsisi na kayo, magpabautismo, at tatanggapin nyo ang kaloob ng Espiritu Santo, patatawarin pa kayo ng Panginoon. Pag hindi kayo nagsisi, nagpabautismo, walang kapatawaran, at hindi nyo rin tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Anong bibigay sa inyong kaloob? Kaloob po ng Espiritu ng demonyo. Today is the day of salvation according to the Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Do not delay. Kung kayo po ay ready na, we are willing to help you, come to Christ. Now is the day. Now is the time of salvation. So those who will not obey the gospel of Christ, when Christ returns, sabi doon sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, when Christ will come in His vengeance, He will take vengeance on those who do not know God and on those who do not obey the gospel of Christ. Yan po ang ating mensahe. Nawa na unawa natin at nawa ay gawin natin ang dapat natin gawin, mga kaibigan at mga kapatid. Let's pray as we end our lesson. Our Lord God, the Father in heaven, we thank you for the Bible, for Jesus Christ who came to earth to die for us and to save us from our sins and to give us eternal rest in thy kingdom in heaven. Please help our listeners, our viewers, to consider themselves. And if they are not yet in Christ, we pray, Lord, that they will come to Christ and we will be willing to help them so that they will become followers of thine, and there is an assurance of entering into thy kingdom on after the day of judgment. We pray for our supporters, World Radio, Christian World Ministry, the Ontalasco family, the Kaugiran family, the rest of all the people who are partnering with us in preaching the gospel through the radio and, of course, through the YouTube. Bless them, O Lord, and bless also our brothers and sisters who have lost their families. We'd like also to say condolences to Sister Lydia Pilar, who have lost her husband, Brother Bernie Panergo, recently. We pray all of this in Lord, asking for forgiveness, so that we will be forgiven of our sins as we also forgive those who trespass against us. Through Christ we pray, our Lord and Savior. Amen. To God be the glory. Shall his promise fail? God hath made us victorious. Sin and death shall not prevail. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
power proclaim. Heaven and earth and all creation, laud and magnify His name. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Amen, Amen. Inyong napakinggan ang programang Know Your Bible. Alamin ang inyong Biblia. Hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ.